adan nagayat ken ka tisumbat mo ket nalawa. Awan ko na mga ibaga kanya nalawag apar buklaeng tisumbat mo ta nakita akako'y kuyog mo. Nalawag apar buklaeng tisumbat mo ta nakita akako'y kuyog mo. Ni ay ate di nasakit ngaking una. Awan bibiyang kuti pagduyusan awan gaya kay mo dingan parpar buklaeng gayam dayta ayan. Di na minsan nagkita ta, di na magpuno adan nagayat ken ka disumbat mo ket nalawa. Awan ko na nga inbaga kanya dalawag apar buklaeng tisumbat mo ta nakita akako'y kuyog mo. Nalawag apar buklaeng tisumbat mo ta nakita akako'y kuyog mo. Ni ay ayatem, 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 ni ay ayatem.